Anong ginagawa mo pa? Bula, tutabula lang yan. Bakit mo ibabaon dyan? Oh, fertilizer. Fertilizer? Ayun. Ano yung mga kangkong na yan pa? Ah? Di ba yung pinagamitan? Pinabunan ko lang dyan, tumubo. Oh, good. Good, good, good. At ilagay mo lang dyan, oh. Hmm. Tabula na lupa. Ito yung uh, pre-prepare kong gagawin kong garden ito yung aking mga recycle plastic bottle yung lahat ng mga supot-supot na mga yus na supot sa loob ng tindahan namin uh, nilalagay ko sa plastic bottle na yan ginagawa kong bakod diyan sa ano gagawin kong garden uh, ito kasi ayan oh nakikita ninyo guys lahat ng plastic na yan puno ng mga used na plastic sa loob ng tindahan namin uh, rini-recycle ko yan kasi itong area na to pagdating ng tagulan tataniman ko ito ng mga gulay para yung lupa hindi siya aagos dito sa labas binabakuran ko siya ng mga recycle na plastic bottle ito guys, o oh, kahit na summer na summer, mayroon akong puno ng sili dito. Ito yung uh, malalaking sili na yung maanghang. Pagdating ng Pasko, umaabot ito ng 800 ang isang kilo ng bunga nito. Pero ito tingnan ninyo, oh, mayroon na siyang maliliit na bunga. Kasi ngayon, summer, ginagawa ng asawa ko, pinagtitiagaan niyang diligan yan. Yan. Ito yung iba kong tanim dito kasi nga summer. Ayan. Uh, ano siya? Walang, may bunga yan. Kaya lang pinitas ko na. Ito yung aking uh, talong. Yan yung mga sili. Itong sili na to mayroon akong papakita sa inyo. Pagka nahinog siya, ganyan. Ayan. Nagtanim kasi ako ng madaming ganyan kasi. Uh, mahal nga yan pagka binili mo sa market. Ito yung aking mga gulay na ano, mga tanim kong dati. Tinabi ko dyan kasi napakainit ng panahon. Ang aking uh, boyfriend. <laughs> Nangunguha ng bunga. Lulutuin daw niya bukas. Uh, bunga ng malunggay. Kinakain din kasi yan. Super healthy. Uh, organic yan ito oh mayroon din akong uh, tanim na sili dito sa loob ng ano bakod na to ayan oh pero ito siya native na sili yung talagang super duper ang hang saka yung dahon nito ah uh, pwede rin pagkahimbawa magluto ng tinola uh, yung dahon na yan pwedeng gamitin sa ano pag nagluluto ka ng tinola or di kaya kahit anong ano pwedeng gamitin diyan uh, tinolang isda, tinolang manok. Ayun, mayroon pang ano doon, oh. Pa, oh, tingnan mo, oh, nabubulok na, natutuyo na siya, oh. Yeah. Yung bunga ng sili doon sa ano, oh. Hinog na siya. Yung mga talbos ng kamuti na niluluto ko, sinasalad ko, dito ko kinuhat sa ano na to. Ayan. Kasi malinis siya, hindi namin siya... Ah, uh, walang basura diyan. Siguro pa yung kamote na to pa, baka may laman na. Subukan kong hukayin bukas yung iba niyan kasi ano, matagal na rin to eh. At saka, ba yan? hindi ko yan tinatalbusan dati, kailan lang. Ba yan? Oo, oo. Ang kamote naman kasi 3 months lang, pwede nang ano eh, pumasok ka nga pa, maghukay ka tinan tingnan mo. Ha? Kasi pagka sobrang tagal na binubukbok siya kaya kailangan anuhin agad. Pitasin agad. Wow, super dami naman ito. Ayan yung mga bunga ng malunggay na pinitas ng asawa ko ngayon. Sabi niya sa akin, uh, pumili na lang daw ako, ipamimigay na lang daw yung iba ayan, bukas lulutuin namin yan alam niyo guys, itong malunggay na to napaka dami niyang vitamins uh, ito na yata ang gulay na pinanapakaraming vitamins guys malunggay yung dahon nito lahat ng parte ata ng malunggay na to na, napapakinabangan yung dahon bunga ayan ayan Ginagawa kong kahapon, uh, nagluto ako ng uh, malunggay salad. Ang sarap din. Nagustuhan ng mga anak ko. Uh, lalo na yung anak kong lalaki. Sabi niya, ang sarap naman ma. Kaya, yan. Pagka, ano, gusto kong kumain ng gulay, pupunta lang ako dyan sa likod bahay namin. Maraming, ano dyan, talbos ng kamote, sili, may mga saging kami. Uh, Talong, uh, ano pa ba yung kalamansi, kaya hindi na kami bumibili ng gulay, kukunin na lang dyan sa likod bahay namin. So ito naman ngayon, dahil sa sobrang daming kinuha ng asawa ko, uh, ipamimigay namin yung iba, kasi hindi naman namin kayang ubusin. Okay guys, uh, thank you for watching, I hope you like my video. Uh, please don't forget to click like share and subscribe. Bye-bye. God bless everyone